Unboxing. Boxing. Unboxing. Yan. Uy, ang dapat. For my... Ayan, maganda. Oh, magaganda na yung tela nila. Yes. Wide leg jeans. Ayan, guys. One. Unboxing muna kami, guys. Busy-busy ang yan, guys. Pero nagawa pa namin ng ano. Wow. Yan. Ganda. So, may pang-uwi na tayo, guys. Ready na tayo sa ating... Ang lakas maka New Balance, Ano na tayo? Naka-ready na sa ating... Ang lakas maka New Balance ng shoes. Flight. At ang mustard color Ni Pinkay is... Pinkay. I-open mo nga, dahil parang malaki siya. O kasya lang sa akin. Tama lang. Yan. Maganda yung tela niya. Hindi naman ako masyadong malaki. Maganda yung tela niya. Okay. So, This one. Talagang shoes and short and naka-ready na tayo, guys, sa ating pag-uwi. there, no? And this. And then, ayan, tig-isa kami ni Diana dyan. Anong size ba ito? Sa akin yata yan. Large. Lord, sa akin yan. Sa akin yan, guys. Large siya. Large size. Parang ang laki. Esperanza naman to. Hindi nga, wide leg siya eh. Parang hindi ko siya bet. Yung dalawang nabili ko, hindi ko na siya nasuot. Tapos may nabili ulit sa Shein. Hindi ko rin siya na Small. So, Ito naman yung small. yan yung small para kay Diana. Ayan. Ang dirty rice wala na sa ba? Yeah. So, okay lang siya. Parang ang haba din. Mahaba. So, mamaya tayo magsukat, Day. So, Okay lang. ito yung mas malupit, guys. Bakit yung yellow isa lang? I don't know. Hindi, sa akin yan. Doon ka din nag-order sa pangalawa. Sa akin yan. Hindi. Hindi, sa pangalawa, Day. Hindi sa pangalawang order yun, Day. O, diba? Nagkakagalit pa kami. Kasi nag-order din siya nung order ko. So, akala niya ngayon yun. May darating pang isa pa. Okay. So, ito yung pangmalakasan. itong pangmalakasan namin, guys. Nasabay lang yun. Nasabay lang yun sa bibilin. Kasi dapat ito lang ang bibilin. Ito lang dapat ang aming bibilhin. Oh, ito yung akin. Diba? Sabi ko sa'yo, yan yung akin. Oh my God. Oh my God. Wow. Maganda yung kulay. I like this color. Para maiba naman kasi puro, yung nauna ko puro peach. Malakas talaga, guys. Hindi talaga namin siya makaya. Ayan. So, ayan yung akin. Ganda. Ito pa kaya. Tingnan natin ito isa pa. Tapos may isa pa. Parang ang laki ng isa. Malaki yung iyong Di ba gray ito sa akin? black. Black pala. Bakit dito blue? Black. Black na. Black sa'yo Black yung order mo. Malaki yung kanyang Mali pagkabukas. pagkabukas. So, Balik na rin. Ay, naku. Palang hirap buksan. so yan yung sa kanya. Sumabay na din siya sa aking pag-order. Hindi na din ako. Kasi may putukan ako. So, ayan guys. Naka-ready na ang lahat. Ticket na lang ang kulang sa amin, guys. So, yan. Yan ang kanya. Color black. O, di ba, Day? Mas malapad talaga, Day, yung sa'yo, Day. Ang laki. Ang laki ng ano mo. Oh, malaki yung kanya. May paano pa? Design. So, open nga natin. Open mo nga, Day. Kung ilang laman talaga. Open it.
Diana guys. Color black siya. Yes. Apat ba to? Diba? Apat. Ayan. Yes, apat nga siya guys. Ayan na guys, yung kidayan. Pwede siyang panglagyan ng Mga makeup. makeup. Diba? Ayan. Segundo. Ayan guys. Naka-ready na kami. Ready na kami to rock and roll. To Fly. the butterfly. Kailangan na lang ng backpack. Yes. Wala ba yung backpack? Balik. Mag-impake na daw siya guys mamaya. So, Excited na ako. excited na siyang go. Tomorrow. Excited na akong gumawa. Ganda siya, oh. Ganda na siya yung ano, luggage. Yung sa akin dahil open it, please. I see. Itian yung cellphone pagkatapos ng lahat. Patayin mo na yun dahil. Yung akin. Mahilig talaga ako guys sa makulay ang buhay. So, sorry kayo. Si Dayan is mahilig siya sa black and white. Ako naman sa makulay ang buhay. Diba? Eh, ano ko ng padlock na yan? Yung akin? Yan yung akin. Blue. Light blue pala. Wow. Wow, ayun cute. Cute. Huwag mo sirain lang yung plastic lang. Yan na lang din magamit na plastic pag ano. Ay hindi, bibili pa na ako ng pangrap. Need kong bumili ng pangrap. May pang ano pa ako yung sa... 3-in-1 ba ito? Yes, 4. Ay, 4-in-1 eh. 4 in 1 din yan dahil yung akin. Parang mahirap siya buksan. Wow, kasi bago ko. Nag-ano yun. Hand carry ko, ang cute. May lagayan ng baso. Nilagay ng baso. Ng tumbler. Ayan yung akin, guys. Ayun, pasirain plastic. Diyos me, Pasirain mo na, Day. Nawa man ako sa'yo, Day. Tapos, pagbaba nito, may sabihin, ano yan? Ayan, guys. 4-in-1 din yung akin kinuha. Wow! Ang cute. Maganda yung ano mo dyan. Ayan. Sabi ko sa'yo, magparehas na lang tayo eh. Ayan guys, yung akin. Ganda. Ayan guys. Thanks for watching. Ayan. Naka-ready na kami guys. So, waiting na lang kami sa aming ticket. Waiting na lang. Thank you guys. Bye-bye.